Diyos ko po Loleng, ang aking iahahin sa inyo ngayon ay all-time favorite ng mga Kapampangan. Kaya naman inaanyayahan ko kayong panoorin ninyo ang bidyong ito hanggang dulo. Napakaaga kong pumunta ng palengke ng Magalang upang makabili ng mga live na hito at saka na rin ako bumili ng masarap na buro. Ito kasi ang pinakamasarap na nagtitinda ng buro dito sa palengke ng Magalang. Pinaalis ko na din yung mga abdo ng mga hito dahil hindi ko naman alam linisin ito, kaya maraming salamat and shoutout sa iyo kuya. Dahil wala pa akong ampalaya at luya na panggisa sa ating buro, kaya naman bumili na ako kay ate. Pagdating ko nga ng bahay ay agad-agad ko rin itong nilinis nang sa ganon ay maalis ang kanilang dugo-dugo at saka ko na rin inalis ang kanilang mga bigot at mga palikpik. Siguruhin natin na malinis na talaga ang ating mga isda nang sa ganon ay maiwasan natin ang malansang amoy. Pagkatapos na masiguro natin na malinis na ang ating mga hito ay buburan natin ng asin magkabilaan at saka natin ito iset aside muna. And for today's video ay kailangan natin ng ampalaya, patola, talong, kamatis, sibuyas, bawang, luya at ang ating buro. Next naman natin babalatan ay ang mga patola, pero ito ay kinat ko muna sa 3 pieces at aalisin ko lang yung mga matigas niya sa gilid. Pero ang lahat ng mga patola nito ay talagang mga bata pa, kaya naman shoutout po kay Bapan Domeng Cabrera ng San Francisco Magalang. Pagkatapos kong mabalatan ng mga patola ay sinunod ko naman yung mga ampalaya. Kinat ko ito into 5 pieces at tinusok ko na lang ang mga buto nito sa gitna nang sa ganon na hindi sila masira. Nasa saktong sukat lamang ang mga talong, kaya naman ito ay hindi ko nahihinati o pinutol pa. After kong malinisan lahat ng mga gulay na kakailanganin natin dito ay nilagay ko muna sa iisang lalagyan at iset aside ko muna ito. At habang nagcha-chop tayo ng mga kamatis na gagamitin natin sa paggigisa ay sa shoutout ko muna si Jocelyn Torres Santiago ng Mexico, Pampanga. Ganun na din kay Faji Tuason ng Sapalibutan, Angeles City. Maraming salamat sa pagsuporta. Pagkatapos nating mabalatan at mai-chop ang mga sibuyas ay isunod na natin ang bawang nang sa ganun ay makapaggisa na tayo agad-agad. Isunod na natin ang luya nang sa ganun ay sabay-sabay na natin itong igigisa mamaya sa ating buro. After nating may yanda lahat ng mga gagamitin natin sa panggisa ay yandanan din natin ang ating kawaling gagamitin sa paggisa ng buro. Sindihan muna natin ang ating kalan sa katamtamang lakas muna at lagyan na natin ito ng mantika bago tayo maggisa at tunayin na natin ang bawang, sibuyas at isunod na rin natin ang luya at ang kamatis nang sa ganon ay sabay-sabay na nating maimekos-mekos insan dito sa ating panggisa sa ating lulutuing pinakamasarap na buro ng Magalang, Pampanga. Diyos ko po Loleng, sa itsura at amoy pa lang ng ginigisa kong buro ay talagang tululaway na ako, kaya naman shoutout ko na rin si Brian Acol Dagyo ng Sitio Balaba, Dau, Mabalacat, Pampanga. Maraming salamat sa pagsuporta. At nilagay na rin natin ito ng pampalasa at huwag na natin ngayan na madulok sa ilalim yan. Kaya naman ipagpatuloy nang natin ang pagmekos-mekos sa ating nilulutong buro. At kapag luto na ang ating gisadong buro, ay set aside muna natin ito at ilalagay sa lalagyan. At ito ang magiging itsura ng ating ginisang burong Kapampangan. Diyos ko po Loleng, sa itsura pa lang talagang maglalaway ka na. Ilalaga ko na rin ang ampalaya at ang talong. Tsaka na rin ako magsasaing at ito ay dadagdagan ko na dahil mamaya ay talagang sira ang aking diet. Pagkatapos ko may laga ang mga talong at ang ampalaya ay set aside muna natin ito para naman lumamig kahit konti lamang. Isunod na rin nating ilalaga ang mga patola nang sa ganon ay maisalin na natin sa lalagyan natin ng mga gulay. Sa unang batch ng pagprito ko ng mga hito ay tumatalsik ang mga mantika nito dahil nakalimutan kong lagyan ito ng harina. Kaya naman sa next batch ay naglagay na ako ng harina nang sa ganon ay maiwasan ko ang pagtalsik ng mantika sa akin. Yan ang naitutulong ng harina sa pagprito ng mga isda. Iwas talsik sa mantika. Dahil mainit sa kusina ay huwag nating kalimutang uminom ng tubig. Iwas dehydration din dahil sa init ng panahon ngayon. Malapit na tayo sa pinaka-exciting part ng video ito. Pero isa-shoutout ko muna ang laging nakasuporta ng mga bayani nating OFW na si Marilu Cabrera Menor ng Dubai, UAE. Maraming salamat po sa pagsuporta. At si Edison Laksamana ng Toronto, Canada. Mag-iingat po kayo dyan at maraming salamat. Sa wakas ay nasa exciting part na tayo ng bidyong ito. At ito ang Overload Kapampangan Food. So ano pang hinihintay natin mga ate at kuya? Kain na po tayo. Pero bago tayo kumain mga ate at kuya ay mananalangin muna tayo at magpapasalamat sa mga biyayang pinagkakaloob sa atin. Amen. Tikiman time na po tayo. Kukuha ako ng patola at isasawsaw sa buro. First bite, kain po. Diyos ko po Loleng, kanyaman na.
At kung umabot ka pa sa part ng video ito ay maaari ka bang mag-comment kung taga saan ka para naman alam ko kung hanggang saan napadpad ang video ito. Maraming salamat. At habang kumakain ako ng masarap na Kapampangan food ay sa shoutout ko na rin si Tess Guevara Arca ng Antipolo Rizal. Ganun na din kay Bernabe Edmar ng Mexico, Pampanga. Talagang napasarap ang aking kain sa Kapampangan dishes na ito. Kumuha ako ng ampalaya, sinalok ko sa buro at talagang kumanin pa ako. Diyos ko po loleng, kanyaman ng kanyaman! Kaya naman shoutout sa lahat ng mga Kapampangan nating OFW. Kapag napanood ninyo ang video ito ay siguradong mamimiss ninyo ang pagkain ng mga Kapampangan dishes na ito. Sinubukan ko na rin ang katamtamang laki ng talong at sinalok ko sa buro. Tsaka ako'y tinutok sa camera at aking sinubo. Diyos ko po loleng, kanyaman na. Talagang masisira ang diet mo dahil masosobrahan ka sa kanin nito. Pero hinay-hinay lamang po sa kanin dahil napakainit po ng panahon ngayon. Sadyang masarap lang po talaga akong kumain kapag ganito ang aking ulam. Hanggang dito na lang muna ang episode na ito at lagi ninyong tatandaan, Kapampangan ko, pag maragol ko. Peace out and God bless.